Tatlong gilas Pilipinas players base sa pahayag ni Coach Chot Reyes ang nag-step up. Hello, ka-sensei. Kumusta kayo dyan? Ako po si PH Sensei, at ako ang inyong gabay sa mundo ng basketball. Sa ating pag-uusap ngayong araw, pag-uusapan natin ang latest updates tungkol sa gilas Pilipinas. Alam natin na bawat isa sa atin ay umaasa na sasama si Kai Soto at Jordan Clarkson sa gilas, pero kahit wala sila, maganda pa rin ang pinapakita ng team. Nakabase ito sa kanilang huling laro kontra sa Magnolia Hotshots. Isa sa mga nakakatuwang pahayag ay mula kay Mark Barroca, kung saan sinabi niya na magaling ang takbo ng gilas at kailangan natin ang bilis na ito para magkaroon tayo ng lamang sa international stage. Tinukoy din ni Mark Barroca ang bentahin ng gilas Pilipinas, katulad ng malalaking guards tulad ni Chris Newsom. Nakatulong ang agility at athleticism ng team sa pagkakapanalo sa laban kontra sa hotshots. Sinasabing ang mga ito ay dapat nating ipagpatuloy at gamitin sa nalalapit na FIBA World Cup. Ngunit sabi nga ni Mark Barroca, wala pa rito si Kai Soto at Jordan Clarkson at maaaring magbago pa ang lineup sa mga susunod na linggo. Masaya naman ang balita tungkol sa kaso ni Kai Soto. Sinabi ni Coach Chot Reyes na mayroon ng negosasyon na nagaganap tungkol dito kailangan lang nating abangan at subaybayan ang mga magiging desisyon niya sa hinaharap. Sa paglaro kontra sa Magnolia Hotshots, nakita rin natin ang galing at talino ni na Bobby Ray Parks, AJ Edo, at Renz Abando. Sila ang mga nag-step up sa laro na ito at nagbigay ng puntos at enerhiya sa team. Ganito rin ang naging reaksyon ni Coach Chot Reyes na nagpapakita ng kasiyahan sa performance ng second unit ng Gilas talagang maasahan na ang mga ito sa loob at labas ng court. Bukod sa opens iba, napansin din ni Coach Chot Reyes ang magandang depensa ng Gilas Pilipinas. Ang challenge ngayon ay kailangang i-maintain at ay sustain ito sa mga darating na laban. Ito ang magiging susi para magkaroon tayo ng laban sa FIBA World Cup. Nalaman rin natin na walang ibang tune-up games ang Gilas Pilipinas dito sa Pilipinas bago sila umalis papuntang China. Doon sila makakasama ng huli sa ating listahan, si Jordan Clarkson. Isang malaking oportunidad ito para sa team na makapag-ensayo at makapag-prepare ng maigi bago ang World Cup. Ngunit mayroon din tayong mga bad news na dapat paghandaan. Ang Dominican Republic ay magdadala ng tatlong NBA players sa kanilang lineup. Haharapin ng Gilas Pilipinas si Carl Anthony Towns, Al Horford, at posibleng kasali rin si Chris Duarte. Ang mga ito ay mga malalakas na kalaban na dapat paghandaan ng ating koponan. Ang huling balita ay kasalukuyan na tayong nagre-react sa sitwasyon. May mga kasensei nating nagsasabi na mahihirapan tayo laban sa Dominican Republic, lalo na tatlo silang NBA players. Ngunit meron din naman ang naniniwala na baka magkaroon ng pagbabago ang senaryo, lalo na kung maganda ang laro ni Jordan Clarkson. Sa mga susunod na araw, patuloy nating subaybayan ang mga kaganapang ito at ang paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa FIBA World Cup. Abangan natin ang mga ibabahaging pahayag at balita mula sa mga players, coaches, at iba pang sangkot na personalidad sa team. Maraming salamat, ka-sensei, sa pagton-in, Huwag kalimutang sumubaybay sa aking YouTube channel, PH Sensei, para sa karagdagang updates at balita tungkol sa basketball. Keep on supporting Gilas Pilipinas, at tayo ay magtulungan para sa ating bansa. Hanggang sa muli, ka-sensei!